ito, mahapat kamunggay. Baka gitlog sa kabuok o tanglad. Libre ng panood to. Kung ang magluto, ang buntis. Muna guys. Ang buntis na magluto guys. Huwag ako rin maghagpat. Kay aron lagsik. Pakaulo na to siya kamunggay. Isa ka itlog lang ang subak. Libre ng panood to. Wala bitsin na to. Ay, kadagan anak. Ah, ito, bibitay. Ada yang yelo. Ada yang yelo kayaknya. Ilupo na ng kamunggay. Ay, pilaray, pagluto binisaya nga sudan. Libre ng paniod to. Saplat. Ah. Pag luto na ang iyahang luto na iyang kamunggay nagisubakan o itlog isa kabuok. Plus na pag may ganina pansit sudan salin sudan naman agay ng buntag. So guys, mga ano ni guys. With ginamos. Mga ito sa ito Bago. Mamit tayo ang sabaw sa kamunggay. Kaon sa mitiwas. Bye.